Gagawa tayo ng homemade marshmallows. Para sa written recipe, please check description box. Para sa coating and dusting, i-combine natin ang powdered sugar and cornstarch. Mag-dust tayo ng powdered sugar mixture sa ating molde. Ang gamit kong molde ay square na cake pan na may parchment paper tapos nag-lightly grease ako. Pwedeng gumamit ng kahit anong container. Kung wala kang parchment paper, pwedeng gumamit ng aluminum foil or cling wrap. Ngayon naman, tunawin natin ang gelatin sa hot water. I-set aside natin at i-combine naman natin ang white sugar at water sa isang pot. Haluin ito until ma-dissolve ang sugar and bring the mixture to a boil. Kapag kumukulo na, reduce the heat to medium-low heat and simmer for 10 minutes hanggang maging thick ang consistency. Ayan, thick na siya. Malalaman mo kung okay na, kumuha ka ng konti at ilagay mo sa tubig. So, dapat ganito ang magiging itsura niya. Ilagay na natin ang dissolved na gelatin and mix it well. Ilipat na natin ang syrup sa mixing bowl. I-beat natin on high speed until maging slightly thickened ang mixture, mga about 6 minutes. After 6 minutes, ganito nang itsura niya. At this point, maglagay na tayo ng vanilla extract or any flavoring and food color. And then, i-beat natin for another 4 to 9 minutes hanggang mas makapal ang ating mixture. Ayan, makapal na ang consistency niya. I-transfer na natin ang mixture sa ating molde. So, dapat mabilis ang kilos mo dahil nagiging sticky na siya at this point. Dapat ang spatula or sandok mo ay lightly greased din. Tapos, i-spread mo lang siya evenly. Tap few times. At mag-dust na din tayo ng powdered sugar mixture sa ibabaw ng ating marshmallow. Takpan at hayaan nating mag-set for 6 hours or mas maganda overnight. Para sa strawberry flavored na marshmallow, same procedure lang. Maglalagay lang tayo ng strawberry flavor at red food color. So again, i-beat lang natin until maging makapal ang texture niya. Ito naman ang blueberry flavored marshmallow natin. Maglagay ng blueberry flavor at violet food color. Para naman sa chocolate flavored marshmallow, lagyan natin ang powdered sugar mixture ng konting cocoa powder. Mag-dust tayo sa molde. Again, same procedure lang. After 6 minutes of beating, maglagay ng cocoa powder. At i-beat ulit for 4 to 9 minutes. Para naman sa two-tone na marshmallow, ang gagawin nating flavor ay strawberry. So, unang inilagay natin ay strawberry flavor. Tapos, ilagay natin ang kalahati ng mixture sa ating molde. At ang kalahati naman ay lagyan natin ng red food color. I-mix natin ito. At ipatong natin ang pink layer ng mixture sa ating white layer. Kinabukasan, tanggalin ang marshmallow sa ating molde and peel the parchment paper off. At ilapag natin ito sa surface na may lightly dust na powdered sugar mixture.
So ngayon, i-cut na natin ang ating mga marshmallows into small squares. At magpahid ng konting powdered sugar mixture sa ating knife para hindi dumikit ang marshmallow dito. Syempre, kung maliliit ang cut, mas maraming magagawa. Tapos i-coat mo ng powdered sugar mixture ang nakat nating mga marshmallows. At ilagay natin sa sealed na container. I-cut na din natin ang iba pang marshmallows. Ang maganda kapag ikaw yung gumagawa ng marshmallow, pwede kang maglagay ng flavor na wala sa market. Pwede kang mag-experiment sa flavor at sa kulay. And yes, pwede nating i-coat ng melted chocolate ang ating mga marshmallows. Ilagay sa mga baking cups at pwede nang ibenta. Pwedeng tatlong ilagay mo sa stick. At pwede kang maglagay ng sprinkles or crushed na peanuts. So pwedeng pang party or pambenta. Ayan, eto na ang ating homemade marshmallows. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. So unahin natin yung plain or vanilla na flavor. Marshmallow na marshmallow. So, itong white natin, ito talaga yung nabibili mo sa market na yung plain lang. So, di ba vanilla flavor yung inilagay natin? Next, yung ating two-tone. Two-tone siya, pero strawberry yung lasa niya. Amoy puchi. No? Ganda. So, ayun. Yung lasa niya talaga ay may strawberry. And yes, not that strong kasi ayoko din na super strong yung lasa. Next, yung ating blueberry. Ando naman yung lasa ng blueberry pero pwedeng dagdagan pa ng konti. Next naman, yung ating chocolate. Lasang chocolate. Kung ano yung lasa na nabibili nyo dun sa grocery. May chocolate flavor na marshmallow. Yun. And eto naman yung ating strawberry lang. Lasang strawberry, hindi matapang. So, same lang sila ng ating two-toned. So, next naman, eto, yung ating marshmallow na coated ng melted chocolate. Ang ganda ng combination nila. Ay, oo nga pala. Yung gamit kong chocolate ay berries, kaya masarap. Sasarapan ako sa berries. So, yun, yung ating marshmallow ay malambot, syempre. At talagang, pag kinain mo siya, melt in your mouth siya. So, ayan. Sana nagustuhan nyo yung ginawa natin. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 80 pieces. Ang cost per piece ay 66 cents. Pwede mo ibenta ng 10 to 15 pesos ang isang pack na may lamang 10 pieces. At pwedeng by grams ang benta. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ko magpaalam, meron tayo another dose of inspiration. Eto ang cake ni Sir Anthony. Eto naman ang puto pizza ni Miss Jennifer. Coconut macaroons by Miss Lizelle.
At meron siyang mahasapin-sapin. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Kamusta kayong lahat? Ang aga kong nagising ngayon para matapos yung edit ko. Inaantok pa ako kasi 3 AM ako natulog kanina. Iniisip ko pa kung mamaya magluluto ba ako or magpapahinga or maglilinis ng ref. Hay nako, bahala na si Batman. And again, I want to say thank you sa lahat ng suporta na binibigay nyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!